Welcome back to my channel. dito na naman ang inyong lingkod upang magatid ng mga latest at may init na balita. Lagot na talaga ang bansang Pilipinas. Kahit nga hindi talaga kwalipikado sa posisyon, ay ninanais pang tumakbo sa matataas na posisyon. Kaya talaga nagkakagulo ang gobyerno dahil sa mga taong ito na walang ang alam at kakapasok lamang nga na ang mga Tulfo brother na si Rafi, Erwin at Ben Tulfo ay nais na ding makapasok sa Senado. Pero batay nga sa naging reaksyon ng mga netizens ay marami ang siyang hindi sang-ayon dito. Nakapasok na nga si Tulfo na siyang isa sa sumira sa emahe ng Senado dahil nga sa pagiging bastos nito at napakawalang modo. Idagdag pa na wala naman talaga itong kakayahang mamuno kundi puro panghuhusga ang ginagawa. Kung kaya naman kung papasok pa ang kanyang mga kapatid na din naman sa pagiging korap at walang magandang idinudulot sa bansa, kung tutuusin, lamang din kasi ay nanalo lang naman si Tulfo dahil ito nga ay sikat pero walang kaalaman. Panoorin natin ang video para sa karagdagang detalye at impormasyon patungkol sa nangyayaring aksyon sa ating bansa. Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan naman natin ngayon ang senatorial elections ngayong 2025. May nakikita akong pasibilidad na first time in history magkakaroon tayo ng tatlong magkakapatid na magiging senador. They will serve at the same time sa halls of the Senate. Uh, sa ngayon, may mga magkakapatid eh. Yung Cayetano siblings, Pia and uh, Alan Peter, dalawa. Nandyan din si Jingoy at JB Estrada, magkakapatid. Ano ba bang magkakapatid? Uh, wala na akong malala eh. So, dalawa lang magkakapatid. But itong may uh, 2025 magkakaroon ng tatlo. So, sino-sino yung tatlong magkakapatid na magiging senador? Sabay-sabay na manungkulan. Okay dito sa may lumabas na latest survey ng Pulse Asia at Okta Research. Sa dalawang survey nito, pinakalitis ha, yung Pulse Asia is March 6 to 10 ang survey. Ang Okta Research naman is March 11 to 14. Both Okta and Pulse Asia are credible organizations. Kasi may nagsosurvey na ano. Eh. Sa tingin ko, bayaran. So, itong Pulse Asia and OCTA are professional research group. Believe ako sa kanilang survey. And these are non commission surveys. Okay. Sa Pulse Asia, ang nangunguna ay si Irwin Tulfo, uh, 57. 1% ang kanyang rating. Sa Octa Research, descending, nangunguna, Erwin Tulfo, 58.4%. Tapos yung kapatid niya na si Ben Tulfo, sa Pulse Asia, number 10, ang kanyang ranking, uh, 30.5%. Sa Octa naman, si Benton number 4, 42.5%. So, pareha sila nasa magic 12. Kaya sa tingin ko, magkakaroon ng dalawang Tulfo brothers na mananalo by 2025. Eh, nandyan pa si Rafi Tulpo hanggang 2028 pa ang kanyang termino. Ay di, yun na yun. Yung sabi ko na first time in history, magkakaroon ng tatlong magkakapatid dyan sa Senado. Okay? Right? So ito, analysis ko lang ito. So, Erwin Tulfo, ako, wala akong problema kay Erwin Tulfo. Uh, napakaganda yung servisyo niya noon as ano ito? Uh, DSWD Secretary, sayang nga lang at hindi siya na-confirm. Ganahan ko kay Erwin Turpo, aksyon kaagad. Ano pa? Ito naman si Bintulpo na ako. Na napakataas ang paghanga ko sa kanya bilang journalist, yung kanyang bitag live official. Ako, palagi, ako akong nanonood yan. Ang hindi ko makalimutan na episode ni idol Ben Bentolpo nung kasagsagan pa ng kontrobersiya uh, yung resolution number 10 kang current resolution number 10 sa kongreso ng mga congressman senador eh perma lang ng certification million wala na uh, clear na yon perma lang eh umangal ang taong bayan at isa sa umangal na journalist itong si Bentolpo ito sa isa niyang vlog o programa, nanawagan siya. Tinawagan niya yung dalawa niyang kapatid. <laughs> Sabi niya, mga tol, huwag kayong manahimik diyan. <laughs> Magsalita kayo kasi baka mapapahamak kayo. Hindi maganda yan. Yung certification lang. <laughs> Pera ng taong bayan yan. Magsalita kayo, mga tol. Mali yan. Oh, Doon ako bumili kay uh, idol Ben po kasi kahit kapatid niya talagang pinagsasabihan so sana manalo Ayun, eh, siguradong mananalo na ito si Erwin Tolpo at saka si Ben Tolpo. o kayo, kakandidato si Ben Tolpo, bobotohan niyo ba? maraming boboto dito eh. Uh, sure si win na ito uh, Erwin and Ben ito na lang si Senator Rafi Tulpo baka kakandidato Vice President. Okay. Kung hindi siya manalo as vice president, edi eh, babalik siya paging senador. Okay? Tatlong tulpo siblings sa senado. Oh, yeah. Very exciting. Uh, overall naman, maganda naman ang performance ng mga tulpo brothers. Uh, ito lang kung minsan, si Senator Rafi Tulpo, masyado lang agresibo. Tinatawag nga siyang nambubulik mga kapwa niya senador. Kailan kanya-kanyang style yan. Uh, okay. So, banggitin ko na lang yung top 12. Pulse Asia Survey. Sino yung top 12? Okay. Tulfo, Tito Soto, PRRD, Senator Bongo, uh, Pia Cayetano, Pacquiao, De La Rosa, Marcos, Moreno, Bentolfo, Revilla, and Binay. Yan, nasa top 12. Sa Octa Research naman, ito yung nasa top 12. Erwin Tolfo, Tito Suto, Go, Bentolfo, PRRD, Lakson, Bato, Pacquiao, Revilla, Marcos, Moreno, and Pia Cayetano. So, kapansin-pansin yan, Pasok palagi si PRRD at Bongo. Go. So, ang tanong, kakantidato pa ba si PRRD? <coughs> Kung ako ang inyong tatanungin, amas mabuti magpahinga na lang siya. Uh, marami na siyang serbisyo sa ating bansa. Uh, Mag-enjoy na lang siya sa buhay pag nasa nang kakandidato. Kasi very stressful ang politika. Okay, bongo. Pasok na pasok. Si Manny Pacquiao. Palagi lumalabas sa mga surveys. Malakas pa rin. Bubutuhan niyo ba si Manny Pacquiao? Ako as a senator, okay siya. Huwag lang presidente. Hindi pa siya. Hindi pa napapanahon na magpresidente. Ito, palagi rin pasok, Tia Kayatano. Ako gusto ko si Senator Tia Cayetano. Malala ko sa budget deliberation ng DepEd. Si Senator Cayetano ang dumipensa sa budget ng DepEd. At yo in other ni Senator Rapitol Tolpo, yung contribution ng PTA ako si Cayetano ang dumipensa. kay ano, yung PTA naman voluntary naman yun mulat sa pool, nandiyan na yung PTA. Kasama na sa kultura ng Pilipino ang PTA contribution. Okay. De La Rosa, palagi ring pasok. Marcos, palaging pasok. Ako, pwede pa rin. Bato and Marcos. Kailangan natin sila sa Senado. Uh, Moreno, palagi ring pasok. Ako gusto ko si Mayor Esco Moreno. Matalino si Mayor Esco. So sana kakandidato siya at bobotohan ko siya. Rebilla, palagi rin pasok. Okay ako kay Senator Ribilla. Uh, ito yung mga outside sa Magic 12. Uh, sa Pulse Asia, number 13 si Lakson, uh, Revillami, e. Lapid, Ong. Yan, nasa baba. Sa Octa Research, Tolentino, Lapid, Ong, Abalos. So ito, si Senator Lacson. Hindi siya nakapasok sa Pulse Asia but pasok siya sa Octa. Ako gustoko si Senator Ping Lacson. Believe ako sa taong ito, uh, kailangan natin siya para busisihin ang budget sa Senado para walang makalusot ngayon. Wala si Lakson sa Senado. O yun, ang daming nakalusot na mga insersyon o yung unprogrammed funds. Uh, diba yun? 700 billion. Grabe. Ang budgeting ngayon sa Kongreso, Senado. So, kailangan natin ang isang Lakson. So, good luck sa mga Tolfo brothers. Kailangan kayo ng bansa yung Ganyang public service at its best. Itong si Erwin and Ben Tulpo. Magandang araw mga kaibigan. Ang topic natin ngayon ay ang bangayan, banggaan ng mga Tulpo brothers uh, versus mga PMA graduates, mga retired generals. Okay, lumalabas ngayon, may tatlo ng atraso ang Tulpo Brothers again sa mga PMA graduates at uh, nakikita ko medyo uh, alanganin uh, ang political career uh, ng mga Tulpo specifically Senator Ralphie Tulpo. Okay, isa-isahin natin ano-ano itong tatlong atraso. Uh, na nagawa ng mga Tulpo brothers na nasaktan o pumalag ang mga PMA graduates. Natin na yung last month lang itong si Senator Tulfo Tulpo inakusahan niya uh, si Secretary General uh, Galvez, yung former Chief of Staff na Presidential adviser on Peace Process ngayon, inakusahan niya ng korupsyon. E eh, pumalag si General Galvez. Uh, mga last month lang yan, yung Senate hearing. Okay, panoorin natin itong short clip na ito. Do not tell us that we are corrupt? I'm not saying you are corrupt. What I'm saying here is, meron pong mga tao dyan sa loob ng inyong organization. I'm not saying you are corrupt. I'm saying there are people there that are not doing their job or maybe they're involved in corruption. Because if they're not involved, common sense lang po ito, Secretary Galvez. Pag nagsolik, pag nagsabi ka ikaw ay combatant, di ba combatant meaning meron kang baril. So kung meron kang baril, isusurrender mo yung kapalit ng 100,000. Your, Honor, uh, the categories of the firearms is not only uh, individual firearms. We have also cruiser weapons. The cruiser weapons, Uh, Meron po yung ano, mga lima o anim po yung tao na. Then, yung, then sana magmamatch pa rin. Isama mo na yung machine gun, isama mo yung cruiser weapon, kung ano pa mga weapon. Sa kasama na dapat din. But uh, I definitely uh, uh, take offense, uh, Senator, that uh, you are already uh, telling us that there is a corruption. I, I believe uh, that is not a correct accusation to us. Well, sir, I'm sorry. I'll stand by what I said. Meron pong corruption dito. You're masaktan ka na, masaktan ka, I don't care. So, yun po, yung bangayan. At itong si General Galvez, napaka-taas ang credibility niya sa Armed Forces of the Philippines. Isa na ako sa humahanga sa kanya. Nakatrabaho ko sandali sa yan. Nako, wala akong masabi. Talagang trabaho, trabaho yan. Napakaganda yung performance niya as AFP Chief of Staff. Lalo na nung Marawi Seeds, isa siya sa considered Marawi hero dahil siya yung commander sa area, uh, Western Command, chief sa nung Marawi Seeds. Kaya, ano, I can vouch on the character and integrity of General Galvez. Alam mo, pag... Uh, ang samahan ng mga pin ears pag inaatake ang isang kabaro nila nako ang lahat magsisimpatya lalo na sa isang high caliber officer na katulad ni General Galvez so yan strike one ba yan <laughs> strike one strike two ito yung mas uh, na, nauna ito naman ang na-involve si Congressman, Congressman Erwin Tulfo. Ang binangga naman niya, isa ring mamarawi war hero. Si General Rolando Bautista na naging DSWD Secretary panahon ni PRRD. So, if I'm not mistaken, mga May of 2019, Si Erwin Tulfo, uh, may programa siya sa radio sa government station. I think yung uh, sa Malacanang uh, government station. Gusto niyang interviewin si Secretary Bautista tungkol sa mga ginagawa ng DSWD. Eh, hindi na pagbigyan. Nako, yun na na nagwild na si Erwin Tulfo <laughs> at uh, kung ano-anong salita na binitawan niya kontra kay General Bautista. Ito yung ano, uh, ginugul ko, nasa Inquirer na balita. Uh, ito yung exact words ni Erwin Tulfo. Radio broadcaster pa siya noon. Sabi niya, sino ba tong buang na ito? Tinawag niya buwang yung Marawi War Hero. Pasensya na. Maske tao ka ni Pangulong Duterte, lelekturan na kita. Listen up and listen good. Yun. Ano pa? Meron pa eh. Tinatawagan ka namin para marinig ng kababayang mahihirap ang istan ng mahirap. Hindi yung sasabihan nyo kami na sumulat muna kayo five days before. Sino ka bang punyeta ka na kailangan ko pang sumulat sa iyo? Sagutin mo yung telepono mo dahil sekretary ka ng DSWD. Gustong marinig ng mga kababayan natin anong nagagawa mo para sa kanila. Be, no? Tinawag niyang buang, tinawag niyang punyeta, ang isang DSWD secretary at the same time Marawi war hero. So, ito ang daming nag-react na hindi lang mga PMAers, mga sundalo at kapulisan kasi ganyan kami, mga kabaro pag inaatake ng kabaro eh masasaktan ka ako nasaktan din ako nitong kasi hindi ko nakasama sa trabaho si General Bautista Kailangang um 'yung pamangkin ko naging tauhan niya sabi niya napakabait na official 'yan ah uh, sabi ng pamangkin ko so napakabait itong si General Bautista na trabaho trabaho lang So ganun, uh, isang radio broadcaster ng government station ang tapang na hindi lang napagbigyan sa interview tapos tatawagin niyang buang punyeta ang isang uh, uh, general at uh, DSWD secretary kaya grabing batikos sa mga tulpo brothers noon then later on nag-apologize si Irwin Tulfo So, mas maganda pa itong Erwin Tulpo kay nag-apologize. Ito ngayon, pangatlo, ang kanyang kapatid, si Senator Rapi Tulpo. Ito yung mainit na issue na ngayon sa ngayon kasi <coughs> siguro ang mga PMEs na na uh, yung nangyari kay ito, General Bautista, nangyari kay General Galvez, tapos ito, nangyari sa isang uh, war hero din ordinary soldier lang private first class sa Kanlung na tinawag ni Senator Tulfo sa kanyang programa sa radio TV duwag tinawag niyang duwag ang isang sundalo na dahil doon napektuan siguro yung sundalo, namatay yung sundalo sa labanan kaya yun na Uh, grabe na ang pagbuhos ng emosyon galit ng hindi lang mga PMAers, kahit mga active and retired soldiers in policemen pumirma na sa manifesto condemning itong irresponsible uh, remarks ng isang senador uh, na tatawagin mong duwag ang isang sundalo na nandun sa labanan mismo at namatay sa labanan. So, yun po ang <laughs> uh, tatlong atraso. General Galvez, isang chief of staff, tinawag na Kurat, General Bautista, DSWD Secretary, War uh, Marawi War Hero, tinawag na uh, buang, punyeta. <laughs> Tapos, sundalo na namatay sa labanan, tinawag na duwag ka, nako, so grabe niya yun, yan ang ano, kaya nagreact na si Senator Tulpo, nag-issue na siya ng statement, sabi niya, uh, ano daw yun, paninira lang, fake news daw, <laughs> paninira, <laughs> <coughs> dahil siya ang nangunguna sa presidential survey sa Pulse Asia, ikinunik, ikinunik, ikinunik niya na sa survey. Tapos fake news, eh paano tatawing fake news? Ang daming tao na nakarinig o nakapanood sa segment na yon, na pinapagalita niya yung sundalo uh, kasi yung sundalo nereklamo ng girlfriend. Eh nung tinawagan ni Rafi Tulpong Sundalo, nagkataon na nasa combat operation, eh talagang hindi masagot. Doon na, nagalit na ang senador at tinawag niyang duwag yung sundalo. Sabi niya, duwag ka. Baka mamaya pag may kalaban dyan, tatakbo ka. Iwanan mo ang kasamahan mo. Hmm. Diba? Nagkaroon ng labanan against uh, terrorist sa Maguindanao. Namatay yung sundalo. So, yun ang kinakasakit ng loob ng mga PMEers, uh, pati na rin mga ordinary soldiers and policemen. Kaya, ayun, gumugulong yung manifesto expressing their condemnation pagkagalit sa isang uh, senador na kulang ng respeto. So, ang panawagan ng manifesto is igalang ang mga sundalo, police o or ordinary civilians na naaakusahan lang ng ganon, eh, huwag maghusga kagad. Ka huwag tawagin duwag. So... Anong resulta ito sa political career ng mga tulpo? To me, very influential ang mga PME graduates, mga generals dahil ang daming anong so, uh, mga men and women in uniform active and retired plus mga dependents plus ordinary civilians who are looking up to the services of these generals. Delikado. Sana hindi na maulit ito lalo na yung tawagin mong duwag, yung isang bayaning sundalo. Lagapat na talaga ang bansang Pilipinas kung mangyayari man ito. Sana lamang nga ang mga netizens ay mag-isip-isip na at pagbutihin ang kanilang pagboto. Dahil nasa mga kamay nga ng sambayan ng Pilipino ang, pag ang magiging kapalaran ng bansa. At hanggang dito na lamang ang ating video. Kayo netizens, ano ang masasabi nyo sa mga isyong lumalaganap sa ating bansa? Sumasang-ayon ba kayo dito? I-comment lamang. At sa ating manonood, huwag kakalimutang mag-like, mag-share at kung bago ka lamang ay mag-subscribe ka na.